Mars. Di na minsan nga alam apan nagkuy-kuyok ka napnuaning kinaragsatan isla awan patingara pulos sa tiyak ni namngama di pagsinaan ta luluwag diyak patingga di day nagmarig na nu'y tirabi may sa kalae panpanute an-ano sa ikaligata ito'y din na ururayin ka tanarikat tiyak may sa lalo lukang iliw ka narikat no maminsan lumangnam na mata itinapon nung ayan upaw may kayam nupan panunukin ragsaktiyak patingga karing-kari di kay nilala napunuray taayat mo'y tirabi at may sa sikalae panpanunutin an-arusak ikarigada ito'y din na ururayin ka tanarikat tiyak may sa at lalo kakiliw ka nagsaen ang arusak sikatigapunan pulos sa tiyak ni namnama di pagsinaan ka no tirabi at may sa sikalae panpanunutin an-ano sa ito'y din na uurayin ka tanarikat tiyak may sa at lalo nukairiw ka an-ano sa tanarikat tiyak sa puso